Guys, again, we're using the Petron Sprint 40 S100, no? Ito ay gagamitin kay CB150X, our during braking period. Yan, so gamit tayo ito kasi kailangan ito. Pang dyan, yan. So, okay, buksan natin siya, no? Okay, so maluwag-luwag naman siya, no? Kasi pwede siyang gamitan ng kamay lang. Okay, make sure lang natin na linis din, ano? Yan. Okay, so nalagay natin yung pinaka, ano yan, no? Budo. So, buksan natin to sa Petron. Yun. Okay na. Bagong langis na ulit. Okay, salin na natin siya, no? So magiging matagal lang pagsasalito kasi maliit lang yung pinaka host niya, no? So I will make it post and then hanggang sa mailagatin lahat siya. Hindi matagal panoorin to. Okay, so naisali na natin yung pinaka 1 liter nito. Ito yung pinagpalitan. So salin naman natin dito naman siya, no? Para maitago natin. Okay. Tapos ito syempre okay na to, no? Isalin na natin siya lahat. Ayan. Kaya pwede natin siyang takpan na, no? Pero brasan lang muna natin siya. Okay, so pwede natin siyang takpan na, no? So okay lang kahit sa kamay kahit paano. Pwede naman siya.